Hello, hello mga mare at dahil marami sa inyo ang nag-comment sa photo ng aking ginisang kalabasa at beans, ito ang ating full video. Panoorin nyo! Ayan, kumukulo na ang ating ginisang gulay na nilagyan ko ng pasayan at ground beef. Ayan mga mare, napakasarap naman talaga, paborito ng aking anak. yan kinakain lang niya ng ganyan, hindi siya nagra-rice mga mare, pero kayang-kaya niyang ubusin lahat yan. Ayan ang ating kalabasa. Meron tayong beans. Ayan. Tapos, meron akong spinach sa rep. Ihalo na rin natin yan. Kasi sayang naman kung masisira mga mari. Ganyan ako. Kung malapit ng masira, lutuin na. Pag halu haluin na, pwede na yan. Ayan ang ating French beans na binili ko sa Aldi. Ayan. Ready to cook na yan. Hindi na kailangang pang putol putulin Ayan. Igisa natin ang bawang syempre at ang ating mantika baka sabihin niyo na naman napaka man, nang daming mantika ng aking niluluto di bali mare coconut oil yan ayan nilagay ko ng sibuyas sakal ang ating ground beef hindi pork ang ating hinalo ngayon kasi marami akong ground beef kaya ayan na lang ang ating ihalo mga mare hayaan lang itong maluto ng konti hanggang mag brown ayan nilagay ko ng ating kalabasa talaga naman napakasarap ng kalabasa dito mare napakatamis ayan gisa gisa lang natin ganyan Halu-haluin, haluin, haluin hanggang ito'y maging kulay orange. Ayan, o oh, diba? Ang ganda ng kulay. Ilagay na rin natin ang beans. Tignan nyo naman ng aking beans. Hindi ko na inalis yung dulo nito. Kasi ganyan naman sila dito. Hindi naman nila tinatanggal yan, mga mare. Kaya okay na yan. Ganyan na. Kaya wag nyo na lang pansinin kung bakit ganyan ang aking beans. Kasi ganyan talaga yan. <laughs> Ayan, meron din tayong linggay yan. Alamang na binili ko sa Asian store. Ilagyan natin ng alamang. Igisa natin yan ng konti para mas malasa siya. Yun ang ginamit kong pampalasa o pampaalat yung ating ginisang alamang. Manamis-namis lalo yan kasi nagisa na yung alamang na nilagay ko. Wala akong alamang na yung hindi ginisa. Ayan, nilagay ko na rin ang ating coconut milk. Isang lata lang yan mga mare, pero purong gata naman yan. Kaya masarap siya talagang napaka creamy. Saka ako nilagay ang pasayan o shrimp. Ayan, kumukulukulo na ang sarap niyan mga mare. Kung matitikman nyo lang, manamis-namis siya. O ayan, kumukulukulukulukulo na. Tapos ilagay na rin natin yung spinach. Syempre, yan na yung pinakadahon niya, o di ba? Pwedeng-pwede 'yan. Masarap na 'yan. Kasi sayang naman kung walang kakain ng spinach, kaya ihalo na lang natin 'yan para makain, para walang tapon talaga. O di ba? Tapos takpan lang natin ng konti. Ayun, luto na. Pwede na tayong kumain, mga mare. Kaya ano pang hinihintay? Diyo, ilabas na ang Kani na tayo ng kumain. Ang sarap sana niyan kung meron pang sili. Pero ayaw ng anak ko na lagyan ng sili kahit na mahilig naman siya sa spicy. Pero pag sa ganyang gulay, ayaw niya yung fresh na sili. ka na!